Welcome to my YouTube channel, Sassy Vlog. So guys, ayan, nandito po tayo sa municipality ng Taft. Ayan. So, kung mapapansin nyo, matirik na yung araw kahit umaga pa lang. So, yun is, so ngayon guys, nandito po tayo. Paring Garit, ito po yung bahay ni Paring Garit. Paano masabi? Tinatanong ko nga nagdodroga ka ba? Idaragtas na ako para masigurado. So, good morning guys. Ayan, andito po tayo ngayon sa municipality ng Taft, Eastern Samar. Ano pagkadaan mo? So, ngayon, ipapakita lang po natin kung gaano po kaganda ang lugar ng Eastern Samar dito po sa video ito. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano po siya kaganda. Ayan. So, para kang nasa kulungan, kami nasa labas. Ayan, gusto mong dalaw, alas 7, alas 8, alas 9. Bye-bye! Tatat mo na! So, ayan, papunta na po tayo sa proper ng Taft. Ayan, makikita niyo po, andito po tayo sa poblasyon ng Taft, Eastern Samar. So, ito is napakaganda pong lugar kung titingnan niyo po. Ayan, matataas po yung mga bahay dito, mga building. Ayan. So, ayan, makikita nyo. Ayan, sobrang ganda po ng mga bahay dito. Ayan. Ngayon, dito is naghahanap din po kami ng makakainan kasi nga nagugutom na ako dito. Ayan, andyan po yung Emlo Helier. Andyan po yung Cebuana. Ayan. Ayan, makikita nyo po dito kung papadala po kayo. Andyan lang po sila. Ayan po, meron po tayong mga nakikitang bakery. Ayan. So, ayan, andyan yung bake shop. Andyan po yung covered court ng Taft, Eastern Samar. Ayan. So, dito po tayo sa tapat po ng simbahan. Ayan, nasa likod po namin. So, ayan po is sobrang ganda po talaga ng Taft sa Eastern Samar. Ayan, so dito, naghahanap po tayo ng makakainan kasi nga gutom na kaming dalawa. Ayan. So, wala po kaming mahanapan na makakainan kasi nga iba ang hinahanap namin, exotic. So, ayan guys. So, ipakikita ko lang po sa iyo kung ano po yung mga nangyayari sa daan. Ayan. So, tingnan niyo po yung video ko para po maano po kayo dito. Ma-encourage magpunta sa Taft. Ayan. Dili na lang, dili part. Ayaw din na kay. Tama ko ito. May nakamkuhan. Aray nila agad eh. Ayan, kasi nga wala sila yung mga hinahanap namin. So, nagpunta po kami sa kabilang tindahan. Kung mayroon po doon yung hinahanap namin na exotic foods na nilaga. Ayan. So, yun nga lang, pagpunta namin doon sa kabila ay wala din po silang tinitinda na ganoon na hinahanap po namin. Alam nyo po kung anong hinahanap namin. Karabaw po na nilaga ang hinahanap namin dyan, mga pare. So, pagpasensyahan nyo po yung voice over ko kasi nga, is first time ko po mag-voice over dito, mga pare. Ayan. So, talagang napakahirap po. Hindi ka mula ko yate? Isda la. Sorry la ko ya. Sorry, Mike. Dahil wala din silang binibinta dyan, ang nagplano na lang, nagdesisyon na lang kaming umuwi. Kasi nga guys, gutom na ako dyan at umiinom pa tayo ng daily routine po natin ay Losartan. Ayan po. Hindi po tayo pwedeng hindi uminom ng Losartan, mga idol, mga pare, mga mare. Kasi nga, yun po ang nagpapagana sa atin na hindi po tayo ma-high blood. Ayan. Kung napapansin niyo po dito, ay baka sabihin niyo po ay tanghali na. Ay Diyos ko, hindi po yan tanghali. Ay talagang alas 8 pa lang po yan ng umaga.
Sobrang tirik na tirik po yung araw dito mga pare, mga idol. Yan. So nandito po tayo sa tulay na inaayos po dito sa Taft Eastern Samar. Yan po, tingnan nyo po, pagmasdan nyo po yung inaayos po na tulay na nagdudugtong po ng Taft Eastern Samar at Can-Abid Eastern Samar. Ayan. Di ko po alam dyan kung ilang haba po yan. Tingnan nyo po, ang ganda po ng tanawin, ang ganda po ng dagat. Mga idol, mga pare, mga mari, ayan, tingnan nyo. Sobrang init po niyan dyan. So, i-update ko lang po sa kayo kung ano mga dinadaanan po natin sa daan at ano po ang mga nangyayari sa daan dyan, mga idol. So, pagpasensyahan nyo po yung voice over ko kasi hindi pa po ako sanay. So, tingnan nyo po, mga tricycle rider, umaga pa lang, talagang kumakayod na para may panggastos at panggasolina. Ayan. So, pagmasdan nyo at tingnan nyo kung wala po kayo dito sa Eastern Samar ng Can-Abid. So, kung nasa Manila po kayo sa amang sulok ng mundo, ayan, tingnan nyo kung yung mga lugar na dinadaanan po namin. Kung taga rito po kayo ay talagang kahit hindi na kayo magpunta dito, ayan, talagang sa tingin nyo is maganda naman ang lugar ng Taft. Ayan. Oh, sobrang ng umaga ngayon. Tirik na tirik yung araw, alas 8 pa lang. Mga pari, mga mari, mga idol, ayan. So, palabas na po tayo ng Taft, ayan. So, dadaan po tayo ng cruising papuntang Katbalugan at papuntang Can-Abid. Ayan po, mga idol, mga mari, mga pari. So, andyan po, makikita nyo po dyan, yung cruising po ng Taft. Ayan po. Ayun po sa kabila doon is papunta po yung Katbalugan. Ayan. So, taga rito po kayo. Anong tawag dyan sa lugar na yan? Hindi ko po kabisado yan kasi nga bago pa lang po ako dito. Is mag-isang taon pa lang po ako dito. So, hindi ko po kabisado talaga. So, tingnan nyo po. Pag taga rito ka po, tapos wala ka dito, parang nagpunta ka na rin dito. I-update ko po kayo lagi araw-araw. Sakali mo na kuya alis, i-vlog ko po itong mga daan na nadadaanan ko po dito. So, talagang napakaganda po talaga dito sa kabilang bahagi ng Eastern Samar. Ito is papunta po nung dinadaanan ko, papunta na po ito ng Can-Abid. Ayan. So, ayan. Pag dinirit-diretso mo po yung daan na yan, papunta rin po yan ng Northern Samar. Ayan. Papunta po yung daan doon sa mga lugar ba yan? Hindi ko kabisado. Basta ang alam ko is Can-Abid ang dulo nito, ang nito, pupuntahan namin, babalikan namin na lugar. Ayan. Katapos ng Can-Abid is Dolores. Ayan, Oras. Palapag, Gamay. Asan pa yung mga lugar na yan na nandun sa unahan? So, dun. Kaya, makikita nyo po kung taga rito po kayo. Ayan. Wala pong lubak-lubak dito na mga daan. Tingnan nyo po yung daan. Sobrang po ng daan. Hindi man siya perfecto pero wala po siyang lubak-lubak na dinadaanan namin dito sa Eastern Samar ng Can-Abid. Yan. Maraming salamat sa panunood.